Assalamualaikum everyone. So here we go again. Ang ating menu for today is kinamatisan na manok. Try ko na siya dati, kaya tinawag ko siyang kinamatisan kasi more on kamatis yung aking ilalagay. Ditong manok. Ayan, kamatis. And then bawang, sibuyas, luya. Yan lang yung ingredients na gagamitin. So una kong gagawin is maglagay muna tayo ng mantika. Ayan. Ako lang kakain ito kaya nagagamitin kong mantika. Ilagay natin ang ating luya. Marami akong luya nilagay kasi pampawala kasi ito ng langsa sa manok. Ayan. So brown na siya. Pwede natin ilagay yung ating bawang. Pag brown na rin, pwede na ilagay ang sibuyas. So, brown naman natin yung bawang ng konti. Konti lang. Dahil brown na yung ating bawang, ilagay na natin yung ating sibuyas. Marami din ang sibuyas nilagay ko kasi masarap kasi pag maraming sibuyas, nawawala talaga lansa ng manok. Ayan, ito brown lang din natin. Tapos, susunod na natin yung ating kamatis. Ngayon, pwede natin ilagay yung ating kamatis. Ayan, kaya ko siya tinawag na kinamatisang manok kasi nga, more on kamatis ang nilagay ko. Hindi ko alam pero ginawa ko na siya dati. At masarap naman. Parang sinigang sa kamatis ang tawag dito sa iba eh. Ayan, atin lang siyang ipa-brown ang kamatis hanggang sa lumabas yung kulay ng kamatis. Bisayang luto din to, bisaya na luto. More on sa ko dito, sa recipe ko is Bisaya cooking and Indian food. Siyempre, yun naman ang asawa ko ay Indian, so kailangan natin ng recipe nila. Ayan, tulad ng sabi ko sa inyo, asin lang po talaga ang nilalagay kong panlasa sa aking mga niluluto. Like what I told you, hindi ako gumagamit ng ibang seasoning kasi nga bawal sa akin. Ayaw din ng asawa ko ng ganun. Gusto niya talaga salt ang nilalagay sa mga niluluto ko. At more on, ingat na rin kasi nasa kamay ko ang buhay ng aking anak. So, kailangan ko talaga magdobli ingat. Dapat i-avoid natin. Pero minsan, hindi ko talaga maiwasan. Kasi nga, dahil sa pag-cravings ko. Pero hanggat kaya kong iwasan, iniiwasan ko naman. Hanggang sa makapanganak ako. Malapit naman na, 4 na buwan na lang. So, ganyan-ganyan lang siya hanggang sa lumabas yung kulay ng kamatis or tomato. Ilagay na natin. Hindi ko siguro lahatin. Kaya ako lang naman ang kakain. So, konti lang ilalagay ko. So, baka panis lang din, sayang. So, tama na yan siya. Ito. Ako lang kasi ang kakain yan. So, pwede na to. Atin lang siyang isang kutsa dyan. Atin lang din siyang i-fry ng konti. Tapos lagyan natin ng tubig. Ayan. So, lagyan natin siya ng sili para may kunting sipa. Diba? Para sipaon mo sa kahalang. Optional lang yan kung nalagyan nyo or hindi. Kaya ako kasi diba, spicy lover ako kaya every time na magluluto ako hindi mawawala ang sili. So, ayan lang natin siya fry ng. So, lagyan na natin ng tubig. So, ganito karami ang tubig na nilagay ko. 2 ganito ha. Yan, 2 mangko ang nilagay ko. Depende sa inyo kung gaano kadami at kung itansya nyo sa manok ba kung gaano karami yung manok. So, ganito lang itsura niyan. O, diba? Masarap yan pag na-try nyo. So, pakaluin lang natin siya ng 15 minutes. So, 15 minutes natin siyang iwanan dyan. Takpan lang natin. Balikan natin ng 15 minutes. Babalikan natin siya after 15 minutes. So, ito na siya after 15 minutes. So,
Nagsaing na rin pala ako para mayroon na akong makain. Yung kanin ko kasi iba sa kanin nila eh. Yan, kinakain ko is Filipino rice yan. Ito na yung ating kinamatisan na manok. Ito na yung ating niluto na kinamatisan na manok. So, ito siya. Itsura niya. Ayan. So, by the way, nandito na naman po ako sa loob kasi nga, alam niyo naman, maingay dun sa labas kasi may trabaho yung asawa ko. So, ito siya. Kita niyo ba ako? Ayan. Ayan ang ikay ni Nacho. Nasa tablet si Nacho. Tapos, si Papo naman, yung asawa ko, ay nasa call. May tawag siya. So, ang ingay talaga sa, sa sala. Hindi ako makapag, dun, record. Ang sarap. I-try nyo to. Mga kahigala, ang sarap. Kinamatisan na manok. Side dish ko kay yung aking Didi sweet and spicy. In-order ko to siya sa Dubai. And then, yung aking olive na pickles. Nabili ko lang to sa sa Lulu. Masarap naman siya. Ang sarap talaga. Para siyang tinola pero mas masarap pa siya sa tinola. Nagano ako, kutsara ako kasi yung kamay ko amoy sundrox. Naglalaba kasi ako. Ang mga puti kong labahin. Ang isa, yung pinangkang main ko, yung sa kinasal kami is, tinanggal ko kasi ang taba na ng daliri ko ba ito. So babalik ko na lang siya pag after ko manganak. Ang taba ko na kasi, uy. Ang sarap. Ayan, pakita ko sa inyo. Sobrang sarap po niyan. Tapos yung sabaw, uy! Kita nyo ba ako? Tsaka sulutin ko na yung pagluluto ng mga Pinoy food kasi pag nandito na yung mga biyanan ko, naku, dalawa pa naman sila. Hanggang sa umalis sila, hindi ako pwede magluto ng ganun. Kaya, meron na lang akong 2 buwan para lutuin lahat ng gusto kong lutuin na Pinoy food. Masarap to pag na-try nyo to. Pinagkukontrol na nga ako talaga sa rice kasi tumataba na talaga ako ba. By the way, meron ako ditong nakali din na tubig. So, ito yung dadaling ko pag nasa hospital na ako. Sabi ko sa asawa ko, itong dalhin mo kay isahan lang, hindi yung maliit na baso. Binili ko talaga yan para sa pagpanganak ko. Naka-prepare na lahat sa panganak ko. Mga damit na lang talaga ni baby ang hindi pa. Baka next month pa or pagdating ng biyanan ko kasi kasama siguro siya pag mamili ng gamit ni baby. Ayan,
Sarap. Malapot-lapot na talaga siya. Dahil ito sa kamatis. Ang sarap. Nakaluto na ako nito dati, tapos bigla ko siyang naalala, tapos nag-crave talaga ako sa lasa niya.